napakasarap talaga magkape tuwing umaga habang pinagmamasdan ng ating mga motor. Pero ngayong umaga, tila yata mas pumait ang aking kape dahil sa nakita kong kamalasan sa aking gulong. Pagsasadulan na lang yung nangyari kanina kasi wala naman ako laging hawak na camera pag nagkakape ako. Kalmado lang naman ako kanina, tapos natulala lang ako saglit, tapos pinagsasampal ko yung sarili ko kasi baka nananaginip lang ako. Ibang iba talaga magbiro yung tadhana, no? Kung kailan walang wala ka, tsaka naman may bigla ang gastusin. Linggo last week ko pa na-discover yung pako sa gulong ko. At ngayon lang ako nagkaroon ng oras at syempre ng pera para papalitan ito. May mga nakapagsabi sa akin na kaya pa daw yung gawa ng paraan. Pero syempre sa ilang taong kong pabalik-balik ng mga construction sites, madami-dami na ding pako ang nakabaon sa gulong ko. Karamihan dun ay malilit lang, pero ngayon 4 na pulgadang pako ang dumali sa akin. Di ko alam kung kailan pa nakabaon yung pakong yun. Pero buti na lang may tersilant ako at hindi ako inabot sa daan. Sa ngayon, hindi pa kaya ng budget ko yung gusto kong gulong. Kaya naghanap ako ng alternatibo na mas mura pero quality din naman. Stock pa yun eh, no? 2 taon na? Maxxis nga pala yung napili kong brand ng gulong. At sa mga magtatanong, 6,000 yung napag-usapan namin presyo ng shop na to. Kasama na dito yung installation, tire sealant at binigyan na rin nila ako ng bagong pito. 2022 na. 31 weeks. Yung binanggit nga pala ni Kuya ay yung manufacturing date ng nabili kong gulong. Makikita mo yun mismo sa gulong mo. Yun ay ang 4 na numerong katulad nito. 31-22. So ginawa itong gulong ko nung 31st week nung year 2022. O siguro mga bandang August siya ginawa. So January 2023 pa lang ngayon. So 5 months pa lang tong gulong ko. Pasok na pasok pa sa 5 or 6 years na expiration date ng mga gulong. Ilan Jong? Ay, meron pa pala dito. Ilan nga pala yung promo ko. Ang pangarap ko talagang gulong ay yung Pirelli Diablo Rosso. Matagal ko na sana yung napag-ipunan, pero may mga bagay talaga na dapat unahin kaysa sa ating mga motor. Marami rin ako nakitang ibang brand ng gulong. Karamihan sa kanila ay mas budget friendly at mas ini-endorse ng ibang mga motovlogger. Di naman sa wala akong tiwala sa ibang brand, pero itong brand kasi na to ang gamit ko mula pa nung bata ko at bike pa lang yung sinasakyan ko. Sa katunayan, gulong ang isa sa pinakamahalagang upgrade na may ibibigay natin para sa ating mga motor. Kaya napaka-importante talaga na yung bibili nating gulong ay quality. Hindi dahil sa mura ito, kundi dahil sa kampante tayo dito na hindi tayo dudulas. Stock tire size lang syempre yung binili ko para sa Aerox ko. 110/80 R14 sa harap at 140/70 R14 sa likod. So ang meaning ng mga numbers ito ay kunwari yung sa likod na gulong, 140 yung lapad niya, 140 millimeters. At yung inner diameter niya naman o yung magkakasyang mag sa kanya ay 14 inches. Yung 70 naman ay yung aspect ratio niya. Marami yung naguguluhan dito. Akala nila yun na yung height ng gulong. Pero makukuha mo yung aspect ratio kapag dinivide mo yung height sa width nito. So kung gusto mo makuha yung height ng gulong, kailangan mo muna i-convert sa inches yung width ng gulong mo. 140 millimeters yung lapad ng gulong natin sa likod. So equivalent ito sa 5.51 inches. Tulad ng makina, kailangan din natin i-break in ang mga bagong gulong. As per manufacturer, 500 miles lang daw dapat ang break-in period ng ating mga gulong. O equivalent ito sa 800 kilometers. Yung iba, pinapaabot ng 1,500 kilometers. Depende na yun sa trip nila. Pero para saan nga ba yung pagbe-break-in ng mga bagong gulong? Pero bago natin pag-usapan yan, bili muna ako ng langis para makapag-change oil na rin ako pagdating sa bahay. Motol. Kano motol din? 10W40. Hindi. Ayo, 1 liter. Puta. Bibili pa pala ako ng Buscopan Venus.
May maruya ka, te? Magkano? Dalawa. Sa mga oras na to, wala pa akong mahanap na gamot. Kaya bumili na lang muna ako ng merienda para pag uwi ko ng bahay ay makaligtas ako sa mainit na ulo ng nireregla kong jowa. So balik muna tayo sa pinag-uusapan natin kanina. Bakit kailangan i-break in ang mga bagong gulong? Ang mga bagong gulong kasi, paglabas nito sa mga manufacturers nila, sobrang smooth pa nito. Ibig sabihin ay hindi pa gaano maganda ang grip nito sa kalsada. So para mawala yung pagka-smooth finish nito, kailangan muna nitong makuskos para maging rough. May iba na ginagamitan ng liha yung mga gulong nila. Pero di ko gagawin yun. Doon lang tayo sa natural at walang halong kemikal. So tamang ikot-ikot na lang din muna ako dito sa barangay namin para naman makuskus kahit papaano yung gitnang bahagi ng aking gulong. Nung una gusto ko sana mag-oversize ng gulong. Pero napag-isipan kong stock na lang muna ako sa ngayon. Maraming advantages and marami ring disadvantages pag nagpapalit ka ng size ng gulong. Nasa sa'yo na yan. Motor mo naman yan eh. Magkano sa cheese sticks na? 40 pesos niya. And kung mapapansin nyo, hindi ko mabuksan yung compartment ko kasi inuwi ko yung stock kong gulong. Di ko rin alam kung anong gagawin ko sa kanya. Makapal pa rin naman siya, pero yun nga lang, may pako lang talagang nakabaon sa kanya. Bakit? Sige, salamat. Matagal-tagal din bago ko na-upload tong video na to. Yung ginagamit ko kasing laptop sa pag-edit ng mga video ay nasira. Naging busy din ako sa pagtatrabaho. Priority yon syempre kasi doon tayo kumikita ng pera eh. Sa ngayon kasi libangan lang muna tong ginagawa kong pag-vlog. Pero malay natin kung mag-click, di ba? So ayun, balik tayo sa gulong ko. Tinesting ko na din siya sa city driving at naganap din ako ng lugar na puro kurbada para naman ma-break in kahit papaano yung mga gilid niya. Syempre hindi ako sa Marilake pupunta. Baka sumemplang lang ako doon at mabidyoan pa ako ng mga quality content creators doon. So far solid din naman yung performance ng gulong na to. Di naman ako bumabanking-banking kaya safe naman. Nasubukan ko na din siya tuwing tagulan at quality talaga yung grip niya. Maganda rin naman yung kapit ng stock na gulong. Pero syempre, iba pa din yung feeling kapag naka-aftermarket na gulong ka at alam mo yung quality nito. At kung umabot ka na sa part na to, mag-subscribe ka na din. At sinisigurado ko sa yung magiging masarap ang ulam mo bukas. Hindi ka lang magiging crush ng crush mo. Mamahalin ka na rin niya at magiging kayo na agad. True story yan tol, kaya mag-subscribe ka na para umepekto na yung gayuma. So nung in-upload ko tong video na to, 4 months ko nang gamit yung Maxi Stars. And up until now, wala pa rin ako reklamo sa performance niya. Quality pa din. Manungan ta kitaan man, kinapintas ti kabakiran, nga istorya ti kaadwan. Ay ading ibagagan ka, nagadut nagbaliwan na, ti aglawlaw idi kan itata. Ayan dagiti tuwato, aglagto-lagto, ijay nga to. Amangan lamok kanda do mga insekto. Awan dagiti tuwato, kagurgurada tilawan tayo. Naurnong tirugit, ijay nga to. Dungdung ay si dung ilay, insinali dumaay, dungdung ay si dung ilay. Manungan tigos, karayan nga agay ayos, kayat ko nga agtiliw iti bayel. Karayan maaw-awan, makagatil apagdigusan, natay payan dagiti ikan. Kayat ko nga uminom, ubog jay poon ti kay kayo, nalamin na imaskan makaay ayo. Awanan ti ubog tayo, ti
ibantay kat makalkalbo, kaputi agong nga agtros-troso. Dungdung may sidong ilay, in sina